Palagi itong tanong actually eh. Pero hindi ko masagot-sagot kasi nga parang ang hirap sagutin, 'di ba? At ang dami ko din nababasa sa post din sa mga diyan sa Pinas, sa mga group, EPS topic 'yan. Yung mga aspirants na papunta dito. So ang question po nila is kung ano yung katotohanan ba na maliit ba ang chance na 1% lang po ba yung chance na mga babae na makapunta dito sa South Korea. So sasagutin ko yan basis sa nakikita ko in din reality. Experience din. Yan. Parang mga natuklasan ko din dito kung ano ba talaga yung rason kung bakit konti lang yung chance ng mga babae na nakakapunta dito. So sasagutin ko based on reality at sa sitwasyon na nangyayari talaga. So kung ikaw ay babae, may edad ka na 18 to 22 years old, malaki chance mo. Kasi sa batch namin, ang dami namin pumasa, almost 300 plus. Ang dami babae din pumasa doon, kaso nga lang, yung tatlo lang yung nakaalis eh, yung 18 na 22 years old. Yung the rest, 24 na pataas, wala na. Meron din siguro sa ibang school, pero mas maano yung chance mo pag bata ka na babae na mag-apply dito. Ayan, so, po tayo. Ano nga ba yung rason talaga? Sabi nila, kaya daw maliit yung chance ng babae na makapunta dito dahil daw sa 3D. Ano ba yung 3D? Yung dirty, dangerous, tapos deadly na trabaho. Yan. Pero ang katotohanan na nakikita ko dito, ako nanggaling ako sa malaking company. Malaki talaga yung company namin. Kasi parang sa, yung min namin yung malaki. Yung daan-daan libo, mga 1,000 siguro, mga ganun yung nagtatrabaho. At ito yung ito yung natuklasan ko. Ang dami. Halo-halo kaming nagtatrabaho doon. May Russian, Uzbekistan, Thailand, Vietnam, Indonesian. Ang daming nagtatrabaho doon. Na mga babae, mga taga-chick namin yan, yung mga gagana trabaho, sila na yung nagtatrabaho doon. At alam mo kung ano yung doon. Wala silang visa lahat. Puro TNT po lahat yung mga tao doon. Ayan, so siyempre napapatanong ako. Nagtanong ako minsan mismo personal sa sa mga Thailander. Nagtanong ako na same ba ng sitwasyon natin sa Pinas na mahirap mga babae. Isa lang din yung sinasabi nila, oo, same da. Alam mo kung anong ginagawa nila? Nag-a-apply sila sa tourist kasi nga mahirap ang babae. Kaya nagtataka ako, ang daming babae dito, ang daming babae nila dito na walang visa. Ang ginagawa nila, oo, nag-aaral ng Korean pero ang bagsak nila tourist. Yan, so real talk lang tayo, sila ginagawa nila yung matagal na. Dito sa Korea, Vietnam, Russian, and napakadami ditong walang visa. At yun yung ginagawa nila. Nag-apply sila ng tourist visa, galing sa bansa nila, i-convert sa factory worker dito sa Korea. Yun po yung katotohanan. Kaya ang hirap po talaga ng babae kasi yung mga babae na sa kanila, nag-a-apply na as a tourist papunta dito magtrabaho. Example ko na lang yung company namin ngayon dito. Sa dami namin, nasa 50 plus, dalawa lang kaming legal. Ayan. Yung mga babae namin, lahat na illegal yan. Mga ibang lahi yun. Ayan. Kaya sa atin sa Pinas, sana maging open na rin, no? Maging makatotohanan tayo sa sa reality na tayo. Siyempre, manghirap pakinggan. Ang pangit pakinggan sa Pinas na pupunta ako sa Korea, illegal ako, ganon. 'Di ba? Ang hirap, parang ang pangit-pangit, ang kapangit pakinggan, pero pagdating mo dito, magiging lang 'yan, magiging normal na lang 'yan kasi makikita mo, makikilala mo mga kasama mo dito, ganun din yung gawain. So, ang point ko sa mga babae natin na aspirants diyan sa Pinas, kung may kakayahan naman kayo na mag-tourist, yan, diretso na tayo, real talk 'yan. Kung may kakayahan naman kayo na mag-tourist at gusto magtrabaho dito, gawin niyo na 'yun. Ayan. Kasi ang hirap, naunahan na tayo ng ibang bansa eh. Dito, ilan lang, daan-daan na dumadating ng mga babae ng mga ibang lahi. Eh sa atin sa Pinas, wala, kukunti lang, bibihira lang dumarating, 5, 3, ganon. So, pa rin mag-aral kayo. Kung may balak kayo mag-tourist, maganda pa rin mag-aral kayo para nakakaintindi kayo ng kunti pag dumating na kayo dito sa South Korea. Ayan, so kung nagsabi lang ako ng totoo dito, kung may magagalit sa akin, eh, real talk lang tayo. Ito yung talagang totoong pangyayari. Mahirap po talaga, no? Mahirap, pero kailangan nating makipagsabayan sa ibang bansa na ganun yung ginagawa nila. So, kung may kaya naman kayo dyan sa Pinas, sa mga babae natin, sa mga lalaki natin, walang problema, 100% yan. Pero sa mga babae natin, ay napakahirap po talaga. Kahit saan po kayo magtanong. Ang sagot lang dyan, kung may kaya, huwag kayo mag-alala kasi ang dami na magtatanggap sa inyo dito ng mga ano eh. Pag nag-tourist kayo, tapos gusto nyo, ang daming church dito, ang daming migrants, ang daming tutulong sa inyo dito. Yan, so, yan po yung katotohanan dyan. So, yan lang po, mabuhay po ang lahat. And then, God bless.